Okay, let's go! Tayo ay magluluto ng biko. Ayan po. Muna gata. Gawin natin latik. Okay? Po. Ito latik. Okay. Ayan. Pakuluin natin hanggang sa ay mag-oil. Parang ng latik. Start. Okay. Ayan po, paggawa ng latik. Slowly lang. Ayan po. Tapos matanggal ang latik. Lagyan natin ng kalamay. Kalamay po yan. Not brown sugar. Sa third class. Molasses. Okay, let's go. Okay. Okay, it's finished. Alright, very nice. It's okay.